Wow, you guys, woo! Hindi ko carry amoy. My God! I use fast. Hello guys, it's me Ladi and welcome to my channel. At kung baguhan ka pala sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Kuha mo, basta Bicolana, magayon! So for today's video guys, as you see, marami ng itim ang hair ko. Ayan. So, dapat after 3 months kasi nagpapakulay. So, dahil wala, hindi pwede masyadong lumabas. Kaya, magsasarili na lang tayo. And we're gonna use this product. Ayan. The Lifestrong Hairfix. This one. Binili siya sa Watson. And as you see, buy one, take one siya guys. Buy one, take one. Ayan. And yun na nga, ang color niya ay golden brown. So, first time kong gumamit ng product na to. So, tingnan natin kung magandang kalalabasan ng aking buhok. So, let's go. At imimix na natin siya guys ngayon. And let's go this. So, you need to use gloves para hindi mapasok yung skin mo. Yan, meron siya nito. Yan, this one. And meron siya sa hair. And medyo meron pa siya extra gloves. And meron siyang conditioner. Ayan. So, let's mix na natin siya guys. Maybe I need to use mask. Wow, you guys, woo! Hindi ko carry amoy. My God! I use mask. 'Na siya ng well, so lalagyan na natin siya sa hair. Gagamitin natin ng gagamitin natin ay suklay. So, go! Diba ang baho? Puno talaga. Dito sa pinakadulo. Kaya lang, dito ka mag-start sa ilalim siguro. Ikaw bang magkukulay? Ha? Ikaw na lang. Thousand years later. Ayan na nga guys, tapos na. Kaya hintayin nyo lang makita ko ng resulta. Maliligo na ako. See you later. Bye-bye. 2,000 years later. Tada! Wow! Hi guys, I'm back! So, ito na nga yung resulta ng hair color na ginamit ko using this product. So, if you want to try this, just go to Watson 199, only buy one, take one. So,
try mo na. Maganda naman siya, effective naman, no? Look at my hair. So if you like it, just comment down below and give me a thumbs up. So don't forget to subscribe. Thank you for watching, guys. See you in my next video. Bye-bye!